Narito ang mga balitang Central Luzon ngayong Christmas season. Lubenas ting Pasko muling maghahatid ng pag-asa sa mga Magalenyo. Pagkapanalo ng Barangay San Juan sa GLF 2022, senyales ng pagpapatuloy ng tradisyon sa susunod na henerasyon. Pagkain Pampasko, dinarayo ng mga turista sa Plaza Angel, Angeles City. Mga natatanging Belen sa Tarlac, pinarangalan sa Belenismo 2022. At eskwelahan sa Mexico nagmistulang Christmas Village, recycled materials ginawang pandekorasyon. Maya Bayado, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Atin to. Isang maligaya at makabuluhang Pasko po sa inyo. Sa programa po natin ngayon ating babalikan ang mga kwentong Central Luzon kaugnay ng paggunita natin sa Christmas season. Mga kwentong masaya na nagpapakita ng pag-asa at pagkakaisa. Mga kwentong bahagi ng ating kultura at tradisyon at mga kwento ng muling pagbangon. Matapos mahinto ng 2 taon, muling idinaos ang Lubenas ng Pasko sa bayan ng Magalang, Pampanga. Simboliko umano ang pagbabalik ng makulay na tradisyong ito ngayong Pasko dahil para sa lokal na pamahalaan, indikasyon ito ng pagbabalik sigla ng lokal na ekonomiya. Narito ang report. Nagliwanag ang mga kalsada sa bayan ng Magalang, Pampanga nang muling idaos ang Lubenas ng Pasko nitong gabi ng Martes, December 13. Mula sa San Bartolome Parish Church, tumulak ang prosesyon paikot sa plaza ng bayan. Bitbit na mga kabataan ang parol na kanilang nilikha at nakasunod naman ang mga imahen ng mga patron ng bawat barangay. Ayon kay Magalang Mayor Malu Paraslacson, simboliko ang muling pagbabalik ng nasabing tradisyon para sa mga Magalenyo. Naging po ito ng 3 years. So, nag-prepare na naman for this year na i-relaunch natin na Lubenas ng Pasko in Banalapit Binaning Magalang para wala mo udyat yarin ta rin kabalenta mo na pwede tanang galo. Yarin yung pandemya, pwede tanang galo, talakad tana. We can work together para king progreso na ng balenta mo. So, symbolic yung nakalya symbolizing Lubenas ng Pasko ngayon. More important ka rin po barangay kasi community participation ngayon. Pang it's an effort of the whole community. Uling handcrafted, ila talaga ginawa rin kayang barangay. Isinabay ang Lubenas ng Pasko sa 159th founding anniversary ng Magalang na idineklarang pista opisyal sa pamamagitan ng executive order ng LGU. Tuwang-tuwa naman ang ating mga kabalen, maging ang mga turistang dumayo pa para masaksihan ang makulay at makabuluhang tradisyon. First time in 35 years nagpaso ako rito. First time po ng 35 years. Yes. Ano po masasabi nyo rin? Maganda, excited ako kaya lumilibot nga ako eh. Sana po magwala na yung lahat ng pagsubok sa lahat ng tao dito sa Pilipinas. Sana maging maginhawang buhay ng mga tao dito. Ay, maganda dahil 2 taon nag-pandemic. Ngayon, nagagandahan ako dahil ang daming taong nanonood. For the first time, ang daming nanonood. Hiling pa ng ilang mga dumalo, magpatuloy na sa mga susunod na panahon ang nasabing tradisyon dahil panata na raw ito para sa kanila. Oo, sana tuloy-tuloy na. Kasi parang feel na feel yung yung season talaga, yung unang-una sa lahat, syempre yung pagkaka-stick together pa ng pamilya, gano'n, yung blessing nung may kapal sa atin, yung parang next year sana hanggang gano'n pa rin, same pa rin, yung pagiging masaya. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Inanunsyo na ang mga winning entry sa Belenismo Festival 2022 sa lalawigan ng Tarlac nitong December 2. Kabilang sa mga nanalo ay ang likha ng mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines na Hall of Famer na sa Patimpalak dahil sa 4 na magkakasunod na pagkilalang kanilang tinanggap. Pasok din sa second place sa non-municipal category ang Belen ng Crescendo.
habang 4 ang mga nanalong Belen sa municipal category. Ito ang mga Belen ng San Clemente, Capas, Moncada at Anao. 3 kampiyon din ang pasok sa church category at monumental category. Ito ang St. Catherine Alexandria Parish, San Lorenzo Ruiz Parish, Santo Niño Parish at Carinderia, Baluyot Family Belen, The Armor Belen. Habang panalo rin sa community category ang Tagiporo Giants Association at Alagang Ina from Barangay Dicolor. Ayon sa Tarlac Heritage Foundation, bukod sa pang-akit sa mga turista, nangingibabaw din daw sa Lebelenismo Festival ang pagiging relihiyoso ng mga Tarlakenyo. Sumisimbolo rin umano ito sa pagkakaisa ng komunidad na sama-samang bumangon mula sa mga hamon ng pandemya. Actually, ang sekreto nito dito sa mga tropa namin na talagang sila yung masigasig at magaling na gumawa ng mga ganitong mga katulad ng Belen at mostly isa sa aming mga produkto yung mga parol at lalo-lalo itong Belen na taon-taon namin ginagawa. Particularly ang aming mga kasundaluhan galing pa sa headquarters and headquarters ng service battalion ng aming division. Taon-taon, iba-ibang tema ng dekorasyong pamasko ang makikita sa bahay ng Kapampangan interior decorator na si Rodel Lumbang. Sa taong ito, bida sa kanilang tahanan ang 300 Santa Claus decors at pastel-colored na mga bulaklak. Silipin natin ito sa ulat ni J.M. De Jesus. Bata pa lamang si Rodel Lumbang ng Santa Ana, Pampanga ay Pasko na umano ang kanyang pinakapaboritong panahon kada taon. Kilala bilang isang malaking pamilya, ngunit sinisigurado nila na kahit mahirap ang buhay, ay makakapagpapundar sila ng maliit na Christmas tree. So kapag Pasko, nakikita-kita yung mga kamag-anak namin from both sides. Sa mother side ko, tsaka sa father side ko, hindi man magarbo sa mga material na bagay, pero alam ko, kami lahat masaya dahil kami lahat nagmamahalan at nagbibigay ng mga aginaldo ng mga regalo. Pang-anim siya sa 8 magkakapatid at aniya taon-taon ay siya talaga ang nangunguna sa paglalagay ng Christmas tree dahil siya ay mahiling magdisenyo. Kahit nung bata pa ako na ang in charge sa pagdidesign sa bahay namin, and of course kapag Christmas, ako din ang nagdi-design. Pero hindi ganoon sabihin na natin hindi ganoon kagarbo, pero maliit pa lang ako, bata pa lang ako, lumalabas na yung pagka-artistic ko. Yung parang kukuha ka lang ng mga kawayan, tapos mga DIY na mga pang-decors, pipinturahan niya ng gold, pipinturahan niya ng red, basta I make it sure na yung bahay namin is bongga kahit papaano. Kwento pa ni Rodel ay bagamat hilig niya pagdisenyo, ay kumuha siya ng kurso na malayo sa kanyang gusto dahil ito ay paraan niya upang maibigay ang pangarap ng kanyang mga magulang para sa kanya. Nagtapos siya ng kursong Bachelor of Science in Accountancy sa AUF taong 2001 at nagtrabaho sa Afghanistan hanggang 2012. Ngunit hindi niya mawala sa kanyang isip ang kanyang first love, ang interior designing. At dito niya napagdesisyonan na simulan ng kanyang furniture at interior designing business na RML Enterprises. I worked in Afghanistan for 10 years, so after my 8 years working abroad, I decided to put up my furniture business, that is RML Enterprises, engaging to sofa manufacturing, dining, interior design, and so on and so on, all about houses. So after 10 years working abroad, dumami na yung mga clients ko. Then I decided, I asked my mom's permission to stay in the Philippines and manage my business. So 100% sabi niya, okay, stay in the Philippines, manage your business. Alam ko, mas mapapalaki mo yan kapag ikaw ang titingin 24/7. At ngayon ay tila bang umiti sa kanyang tadhana dahil hindi lamang niya nagagawa ang kanyang gusto, ngunit ito rin naging dahilan upang suportahan ang kanyang pamilya. At kung noon ay maliit ang kanilang Christmas tree at gawa sa kawayan, ang mga iba pang dekorasyon, ngayon ay magarbo na. As early as September 6, meron na tayong Christmas decor before the celebration of my yearly birthday. So dati,
kung maliit lang yung Christmas tree natin sa bahay, mga pinapatong lang yan sa mesa. So ngayon, I make it sure na may malaki akong Christmas tree on our living room area. At hindi lang isa, kundi minsan 3, 4, 5, depende sa mood. So, this year, I have 3 Christmas tree on my living area. Ngunit higit na agaw pansin bawat sulok ng bahay ay nandyan ang imahe ni Santa Claus. Nasa 300 Santa decors ang ginamit umano ni Rodel. Mula sa maliit na palamuti sa Christmas tree hanggang sa katamtamang laki na makikita sa paligid. Taon-taon na iba-iba umano ang tema ng kanyang disenyo. Noong nakaraang taon ay peacock-inspired at ngayong taon pastel colors naman. As an interior decorator, napakahirap for me. Of course, dapat yung sa bahay ko is fabulous, yung parang ganun. So, every year, iniisip ko yan. Kapag papasok na yung June, July, iniisip ko na kung ano yung magiging theme ko sa aking Christmas home decor. Kasi lahat ng mga subscriber ko, lahat ng mga friends ko sa Facebook, inaabangan yan. Minsan, most of them, kung ano yung magiging theme ko sa Christmas decor ng bahay ko, is the same theme na ia-apply nila sa mga bahay nila. Of course, ginaguide ko lang sila through their mga old Christmas decors na paano ipapalabas yung bagong theme. Imbis na gumamit ng mga traditional na mga Christmas decors at colors, ay iba ang dating ng mga kanyang mga inilagay dahil mga bulaklak at light colors ang kanyang ginamit. So this year, I use pastel colors themed Christmas tree. I use different pastel colors of flowers. So minimize ko muna yung paggamit ng mga red poinsettia, gold poinsettia, at saka white poinsettia. I use the Christmas balls, of course, pampa-festive pa rin yun. Pero, more on pastel color flowers ako sa aking Christmas tree and of course, the rest of the decor sa aking bahay. Pinangako niya sa sarili niya na taon-taon ay dapat masaya at maganda ang kanyang bahay upang maramdaman talaga ang panahon ng Kapaskuhan. Yes, bata pa lang ako, gusto ko everyday is Christmas. Kasi lahat tayo gusto natin laging masaya. So, I can say that I am happy because my family and my parents are always happy. Nabibigay natin kung ano yung mga kailangan nila. Minsan, mas higit pa doon sa mga kailangan nila. Hindi pa humihingi yan, binibigay na natin. And of course, with my house and with my decoration, ano pa bang hahanapin mo, di ba? Ngunit may tip naman si Rodel sa mga nais din magdisenyo ng kanilang mga pamamahay. Aniya di kailangan mahal ang gagastusin upang mapaganda ang Pasko. Ang kailangan lang ay creativity. Ilabas lang natin yung creativity natin. Hindi kailangan gumastos ng mahal, hindi kailangan mag-import ng mga materials abroad. Kung ano yung available materials natin, ilabas lang natin yung creativity. After all, kapag masaya ka, yun ang importante. So, sa design na ginawa ko sa bahay namin, hindi siya mahal pero masaya ako, yun ang importante. Isa lang si Rodel Lumbang sa mga napapatunay na ang mga kabalen ay likas na talentado at talaga naman na malaki ang parte ng Kapaskuhan sa Pampanga. Ako si Jayan De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News, Giant Christmas tree sa San Jose Malino, Mexico, simbolo ng pagkakaisa ng mga residente. Eskwelahan sa Mexico, nagmistulang Christmas village, recycled materials, ginawang pandekorasyon. At Christmas light show ng McDo, nagbibigay saya sa mga kabalen ngayong holiday season. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita. Ramdam na ang Kapaskuhan sa Barangay San Jose Malino, Mexico, Pampanga matapos pailawan ang Giant Christmas tree. Unang idinaos ang naturang tradisyon noong 2018, subalit nahinto noong 2020 bunsod ng pandemya. At noong 2021 muli itong isinagawa upang magbigay pag-asa sa kabila ng pananalasa ng COVID-19. Sa unang araw ng Disyembre ngayong taon, muli na namang pinailawan ang ipinagmamalaking Christmas tree ng San Jose Malino.
hindi magkamayaw ang mga residente. Bata man o matanda na excited sa isinagawang aktibidad. Kaysa rin lang ng bayan sa simpleng ngunit makabuluhang okasyon na ito. Nagkaroon muna ng panandaliang fireworks na talaga namang naghatid liwanag sa kalangitan ng barangay sa gitna ng kasiyahan ng mamayan. At dito na sinundan ng countdown. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayon kay Barangay Captain Ramonito Bautista, gawa sa recycled materials ang giant Christmas tree na inihanda ng mga mag-aaral ng Malino National High School. Kung dati 40 feet, mas malaki ito ngayon sa sukat nitong 65 feet. 3 linggo itong binuo ng mga nagbayanihang taga San Jose, Malino. Palagi may sasabihan ka rin kabarangay na pabisasan metong panikalagod at pabibuklod-buklod kaya kami barangay. Sana po ang gaking hanggar, kaya kami kabaryo. At ini po simbolo na talaga ng kaya pagbaragol baryo na last 2018, 40 feet siya mo po iningin ni alas 65 feet na po. Nagmistulang Christmas Village ang isang paaralan sa bayan ng Mexico, Pampanga sa dami ng dekorasyong pamasko. Karamihan sa mga ginamit na palamuti ay gawa sa mga recycled materials na pinagtulong-tulungan umanong gawin ng mga guro, magulang at estudyante. Narito ang balita. Damang-dama na ang Christmas season sa Santo Domingo Elementary School sa bayan ng Mexico, Pampanga dahil sa makukulay na dekorasyong pamasko na nakadisplay sa paligid ng kanilang paaralan. Ngunit ang Christmas decorations na ito ay aakalain mo ba na galing sa recycled materials? Ang gulong ay ginawang snowman at candyman. Plastic bottles na ginawang parol at bunot ginawa nila bilang Christmas tree. Si Rudolph the Red-Nosed Reindeer naman ay gawa sa sanga ng kahoy. Ang pagandahan ng Christmas decors na gawa sa recycled materials ay mula umano sa idea na mabawasan ang basura sa paaralan. Since malapit na yung Pasko, magbe-burn na, naisipan ko lang na mag-conduct ng contest ng recycled materials para mabawasan yung kalat dito sa aming paaralan. Kasi isang problema yan dito sa aming paaralan, yung basura, no? Kaya ang sabi ko sa mga teachers ko, mag-iisip kami ng yung ang contest na yon na recycled lahat ang mga gagamitin na materials, no? Walang bibili. Nang malaman naman ng mga magulang ang plano ng paaralan, ay agad nila itong sinuportahan. Hindi lang kasi umano nito mapapaganda ang eskwelahan ng kanilang mga anak, ngunit ito rin ay magtuturo sa kanila ng pagre-recycle. Yung mga akala nilang mga bagay na patapon na meron pa palang useful pa rin po pa sila na magagamit. Kagaya po ng yung mga ganyan, yung mga bilao, na kung tutuusin after magamit, tinatapon na. Pero meron pa rin po pala silang mga gamit, yung mga, yung mga PET bottles, yung mga plastic bottles, yung mga lumang gulong, wherein kung susunugin nila yan, isang pollution po yan. Hindi umano inakala ng eskwelahan na talagang seseryosohin ng mga magulang at mga estudyante ang dekorasyon kung kaya't laking gulat nila sa finished product. Oo, actually hindi. Alam ko, simple lang, nagagawa lang sila ng Christmas tree. Pero nung nakita ko yung turnout ng project nila ay napakaganda talaga, no? So tuwang-tuwa ako sa naging outcome ng aming proyekto. So nakapagpasaya hindi lang sa aming mga estudyante at mga guro, kundi pati na rin sa mga magulang at sa lahat ng mga dumadaan dito sa aming paaralan. Sa katunayan, may ilang mga magulang pa ang nag-ikot-ikot upang makakolekta ng mga recyclable materials na maaari nilang magamit. Actually, meron pa nga ang isang grade level dyan na nagpunta pa sila sa bandang Arayat, sa mga junk shop, no? Parang payatas yata yun, no? Doon sila nanguha ng mga recycled materials na gagamitin nila.
Ganado naman pumasok ang mga estudyante dahil natutuwa sila dahil para silang nakapunta sa isang Christmas park habang nag-aaral. Masaya po, maganda dahil nakatulong din po kami sa paglilinis ng kapaligiran. I feel proud po kasi po lumabas po yung mga creativity ng mga bata. Kasi po, pag nakikita mo pong maganda yung para nakakagana pong pumasok. Pinatunayan ng Santo Domingo Elementary School na hindi kailangan gumastos ng malaki upang maiparamdam ang simoy ng Kapaskuhan sa lahat. Kailangan lamang magtulungan at mag-isip ng mga alternatibong paraan upang ang isang bagay na patapon ay maaari pang gawing maganda. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Patok sa mga Fernandino at iba pang mga kabalen ang nakatutuwang paandar ng isang fast food chain sa Dolores Intersection, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Bukod kasi sa all-time favorite na pagkain, dinadayon na rin ngayon ang kakaibang Christmas light show na tiyak magpapangiti hindi lang sa mga bata kundi pati sa mga young at heart. Silipin natin ang makukulay na dekorasyon sa McDo Dolores Junction sa Trip Treat at Gimmick ni Arlene Salonga. Sayawan, musika, at syempre, bongga, naglalakihan, at kumikislap-kislap na parol at pamaskong dekorasyon. Yan ang bumungad at nasilayan ng mga dumalo sa Christmas light show ng McDonald's Dolores Junction sa siyudad San Fernando, Pampanga, Huwebes, December 1. Kwento ni Day Salas Rivera, manager ng naturang branch ng fast food chain, ito ang unang pagkakataon pagkatapos ng 2 taon na muling magbibigay aliw ang Share the Lights program ng McDo Philippines sa lahat ng kanilang customers. 8 lamang din umano sa tinatayang 700 branch ng McDo sa buong bansa ang mabibigyan ng oportunidad na ipamalas ang kanilang nakamamanghang light show. We are very lucky and fortunate to be chosen as one of the allocation na binigyan ng ganitong momentous event po. Una na raw na ibinida ng mga McDo branch sa UNDP sa Maynila at sa Savano Park sa Bulacan ang Paskong paandar na ito. This is the 3rd McDonald's branch po na nag-launch ng Share the Lights po. Kakaiba kasi as the Christmas capital of the Philippines po, no, we have decided to parang dito na i-launch yung Share the Lights natin kasi nga to celebrate with us the Kapampangans din. Tuwang-tuwa naman ang mga nakapanood sa store light show. Lang yan, minsan lang yan sa isang taon. Ngayon namin na ito yan, bago sa paningin namin sa Pampanga. Opo, maganda po tapos masaya pa. Magtatagal ang mga pamaskong dekorasyon at pailaw ng McDonald's Dolores Junction sa San Fernando hanggang January 8, 2023. So I am inviting everyone if you have time. So this is the perfect, of course, time din po para celebrate, ganyan, and McDonald's is happy to share nga sa inyo yung ganitong klaseng event po. So yun yung McDo, love ko to! Ako si Arlene Salonga, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to! Sa pagbabalik ng CLTV 36 News, pagkapanalo ng Barangay San Juan sa GLF 2022, senyales ng pagpapatuloy ng tradisyon sa susunod na henerasyon. Pagkaing Pampasko, dinarayo ng mga turista sa Plaza Angel, Angeles City. Ilang manggagawa sa perya, positibo na muling kikita ngayong Pasko. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News at sa iba pang mga balita, kasing liwanag ng mga higanting parol ng San Fernando, Pampanga ang kinabukasan ng lantern making industry sa syudad.
Ito raw ang dapat asahan lalo pat isang 27 anyos na lantern maker ang itinanghal na kampiyon sa kakatapos lamang na Giant Lantern Festival Competition. Ang panayam sa winning lantern maker ng Barangay San Juan na si Mark Nino Flores, ihahatid sa atin ni Liana Canilao. Ang pagpapatuloy ng tradisyon ang nagbigay determinasyon sa 27 anyos na lantern maker ng Barangay San Juan na si Mark Nino Flores. Ang kanyang obra katuwang ng kanilang grupo ang itinanghal na Grand Champion sa muling pagbabalik kompetisyon ng Giant Lantern Festival sa siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong taon. And the champion is none other than Barangay San Juan! Congratulations! Oh my gosh! Congratulations! Barangay San Juan! Kami po talaga, kung kami tatanungin, ayaw po na yung mabuting tradisyon. Kaya nga po, sa pamilya namin, yung mga pinsan ko, mga mas bata sa akin, tinuturuan ko na po. Totoo po niyan yung electrician ko, 20 years old pa lang. Kasi mga members ko, mga 18, 19, so mga bata po kami lahat. Kasi po parang nga po yung tradisyon, yung kultura, di po maputol. Si Mark Nino ay isang second-generation lantern maker at anak ni Arnold Flores, ang gumawa ng parol ng Barangay Talabasagan na kinilala naman bilang first runner-up. Kwento niya sa CLTV 36 News matapos kunin ang tropeyo at 300,000 cash prize sa entablado nitong Sabado, December 17 ng gabi, talagang pinag-isipan niya ang disenyo ng kanilang parol. Importante raw kasing ma-appreciate din ng nakababatang henerasyon ang tradisyong kanyang kinamulatan. Naisip kami na panibago, millennial na napatok sa mga manonood, sa mga judge, kahit yung mga music, yung mga bago, yung mga pakulo, pwede rin mga bago. So lahat ng sa parol ko, talagang pang millennial ko lahat ng iniisip ko po. Iba-ibang disenyo ang ipinamalas ng 10 participating barangays. May ilang nagpakita ng watawat ng Pilipinas sa kanilang parol, mga salita tulad ng hope, peace at love, kalapati at syempre si Santa Claus habang kasabay ang saliw ng mga Christmas songs. Gusto ko mag-isip ng bago, panibago sa mata ng tao, panibago sa mata ng mga judge. So para kahit na, yun nga, pag natatsambahan, nag-champion, hindi nila masabi na may daya. Kasi nga po, nag-isip ako tinignan ko lahat ng mga may video ng mga past, ng mga previous na competition. Tinignan ko lahat ng mga gimmick nila, ng mga pakulo nila, mga play nila. Tapos nag-isip ako ng wala pa. So yun nga po, ngayong taon pa lang, sa akin yung sayang dyan ng festival. Ngayon pa lang pumilimitan sa parol na buong parol ni Santa Claus. Samantala, bukod sa mag-amang Flores ng Barangay San Juan at Talabasagan, nag-uwi rin ng tropeyo at cash prize ang grupo ni Byron Bondok ng Barangay Santa Lucia matapos makuha ang second runner-up place. Nagpasalamat naman si Mark Nino sa lahat ng mga nagtiwala at sumuporta sa kanya at nangakong ipagpapatuloy ang paggawa ng parol para mapanatiling buhay ang kultura at tradisyong Fernandino. Sa mga kasama ko, sa mga tito ko, sa mga pinsan ko, sa mga nagtrabaho, salamat na tayo na kung wala sila, di po na inuubo ito. So talagang team effort po ito. Tapos sa mga nanonood, suporta, nagpapasalamat din po ako sa kanila na sana po, napasaya ko sila sa parol ko na to. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Isa sa mga pinakaabangan nating lahat tuwing Pasko ay ang masasarap na bibingka at puto bongbong at mainit na tsokolating batirol. Sa lungsod ng Angeles, dinarayon ng mga lokal at mga turista ang Plaza Angel para sa mga pagkain ito at complete Christmas experience. Tara na tikman ang Kapaskuhan sa ulat ni JM De Jesus. Pagkain, parol, Pasko. Ilan lamang ito sa mga salitang unang sasagi sa iyong isipan kapag pinag-uusapan ng Pampanga. Kilala kasi ang lalawigan bilang culinary capital ng bansa at dito rin matatagpuan ang Christmas capital na siyudad ng San Fernando. At kung pasyalan sa Pasko pag-uusapan, hindi rin mapag-iiwanan ng iba't ibang lungsod at bayan sa Pampanga. Isang halimbawa na rito ang Plaza Angel na matatagpuan sa Heritage District ng Angeles City. Dinarayo ito ng mga turista araw-araw mula hapon hanggang gabi para sa mga pagkain na papanahon tuwing Pasko. Ang bibingka, puto bongbong at tsokolating batirol. Ay sarap na sarap po sir. Sarap na sarap sa puto bongbong namin at bibingka. Very special po.
hindi tinipid. Ganon. Pinaka-special daw sa lahat ng special bibingka at puto bongbong ang mabibili sa mga food stall dito sa Plaza Anghel. Bukod kasi sa itlog na maalat, meron din itong itlog na puti, double cheese at sesame seeds. Sabayan mo pa ng mainit at tsokolating baterol, tsak mapapawi ang lamig na dala ng hanging amihan at mararamdaman mo ang diwa ng Kapaskuhan. Bala mo itang may ginyang Christmas drink kaya katamo. Nung ring Amerikano tin lang eggnog, itamo tin tam soklating baterol. Patsay mamangan kakaratang heritage food tamo or the Christmas foods that we have kening Angeles or kening Kapampangan. Bala mo agagana ka mo rin kaya kang loved ones netang minuna retang yapo mo, the mother mo, makanyan. For family. No? Nyapin na tsaka yung Pasko tamo talagang pangpamilya. Hindi lamang mga Anghelenyo nagtitipon-tipon tuwing Burman sa Plaza Anghel. Marami rin sa ating mga karehiyon mula sa ibang bayan at lalawigan ang nagtutungo rito para ma-experience ang Paskong Kapampangan. Halos sinaabangan po yun dito kasi talagang masarap kasi every Burmans yun po. Nagsisearch na kami kung open na ba, kung andito na ba sila. Tsaka sakto, simbang gabi. Nararamdaman mo na yung simoy ng hangin ng Pasko at hindi lamang yon, makakapag-relax ka pa dito, ayan, makakapag-unwind ka, ayan. So mararamdaman mo talaga yung parating na yung Pasko. Ako si J. Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Matapos mabakante ng 2 taon, positibo ngayon ang mga peryante o mga manggagawa sa perya na muli silang makakabawi sa negosyo ngayong panahon ng Kapaskuhan. Sa lungsod ng Mabalacat, isang Christmas village ang binuksan kung saan matatagpuan ng isang perya at iba pang atraksyon na mag-ooperate hanggang sa pagdiriwang ng Caragan Festival sa susunod na taon. May ulat si Paulo G. Santos. Kahit nagdadalang tao, magana sa pagtatrabaho si Aling Marivic Lucas ng Kiros Amusement mula sa bayan ng Tarlac. Kasalukuyang nagsiset up sila sa Barangay Mabiga sa lungsod ng Mabalacat, Pampanga. Kwento ni Aling Marivic, hindi naging madali ang kanilang buhay ngayong pandemya, lalo't tigil operasyon ang mga perya noong umiiral ang mahigpit na quarantine protocols. Mahirap po yung kahit gusto mong bumili sa labas, bumili ng kung ano yung kailangan pambata, ganun, wala kang mahugutan ng pera, gawin, ipagtrabaho sa mga iba, ganun po. Pero kahit paano po, yung boss po namin, hindi po kami pinabayaan. Parehong nagtatrabaho si Aling Marivic at ang kanyang mister sa perya, kaya naman tiwala itong kahit papaano ay mairaraos niya ang panganganak kahit walang naitabing pera. Actually po, wala pa po eh. Kahit paano po, di po naman kami pabayaan ng boss. Ilan po anak? 4 po, 5 po. Kasama ng mag-asawang Lucas ang higit 300 peryante ng Kiros Amusement. Isa na rito ang kanilang operations manager na si Rizaldi Legaspi. Malaki raw ang kanyang pasasalamat dahil mabibigyan muli sila ng kabuhayan sa bubuksang Christmas Village sa Mabalacat. Siya po ang nagaya sa amin para sumaya po ang kanyang mga kababayan. Bigyan niyang kasiyahan. Kasi ako 2 taon lang akong nasa bahay lang. Hindi ko na alam kung kakarbon ako, magtatabos ako ng damo. Siyempre, kailangan natin yun eh. Bukod sa perya, marami pang atraksyon ang makikita sa itatayong Christmas Village sa Mabalacat City. Ayon yan kay J. Pelayo IV, ang Information Officer ng lungsod. Paraan ito para bigyan ng saya ang mga Mabalakenyo na labis raw na naapektuhan ng pandemya. Ang pandemic na ito ay hindi lang financial yung effect nito, it's also psychological. So it goes both ways. It's a parang win-win scenario. Nakakapagsimula ulit sila to give joy to the people and the kids. At ito naman mga kabataan natin at mga magulang, bumabalik na naman yung kanilang saya at yung kanilang excitement sa ganitong mga okasyon. So, isa lang actually yan sa mga highlights na mga ginagawa nating preparation for the
Christmas Village, no? Target buksan ang Christmas Village sa Mabalacat ngayong December 1. Bukod sa mga rides, meron din umano itong food hub kung saan pupwesto ang mga maliliit na negosyante. Tatagal umano ang operasyon nito hanggang sa pagdiriwang ng Caragan Festival sa buwan ng Enero sa susunod na taon. Mabalacat City Christmas Village themed Magarbong Christmas 2022 is for all of us, no? Children of all ages na talagang pagpasko, it's that time of the year na medyo kahit na may pinagdaraanan tayo sa buhay, may kanya-kanya tayong problema, pero it's that season na where we gather and temporarily forget about everything else and just enjoy the moment. Ako si Paulo G. Santos, taga rito, kasama nyo para sa CLTV News. Atin to. Puzzle parol, patok na dekorasyon ngayong Pasko. At higit 300 children with special needs tumanggap ng pamasko mula sa Kota International, Pampanga. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. At nagbabalik ang CLTV 36 News at sa iba pang mga balita. Para sa mga naghahanap pa ng mura at kakaibang pandekorasyon ngayong Pasko, tiyak na swak sa inyo ang non-traditional lanterns na tinatawag na puzzle parol. Pwede kasi itong buuin sa kahit anong korte na inyong gugustuhin. Kung saan mabibili ang mga ito, alamin sa ulat ni JM De Jesus. Talaga nga namang hindi magpapahuli ang Paskong Kapampangan, lalong-lalo na sa mga dekorasyon tulad na lamang ng mga parol na sikat sa probinsya. Mula sa mga parol na gawa sa kapis at mga higanteng parol ay swak na isabit sa bawat tahanan. Ngunit dahil nagbabago din ang panahon, ay may mga iba't ibang mga bersyon ng mga parol na naglalabasan. Tulad na lamang ng puzzle parol na natagpuan ng CLTV News Team sa Bacolod, Pampanga, talagang makikita na malayong-malayo sa mga tradisyonal na parol. Gawa mo na ito sa kakaibang material na maaaring makipagsabayan sa ulan at sa init ng araw. Made of polycarbonate. All-weather siya. Tapos ang pinagkaiba niya, yung sa amin, hindi lang for Christmas, for all seasons. Mula sa ngalan nito na puzzle lantern, maaari itong bagu-baguhin ng hugis depende sa kung ano ang trip mo. Good for all seasons umano ang mga parol na ito dahil pwedeng hugis bilog, puso at syempre ang hugis between na sikat ngayong Pasko. Kwento naman ni Mang Ruel ay nakuha nila ang unique na ideya na ito nang makita nilang isang kabalendi na nagtitinda ng mga ganitong parol noong mga nakaraang taon. At ang mga kagamitan ay ini-import pa nila mula sa bansang Thailand. Meron sa nagtinda nito 8 years ago, sa kanila kami kumukuha. So nung bandang huli, nagsara na sila. Ngayon, naghanap kami ng source ngayon sa Thailand, kung saan sila kumukuha. Dumirekta na kami. Maganda muna itong pandisenyo mapalabas ng bahay, loob ng kwarto o saan mang parte ng tahanan dahil ito ay may 3D effect na talagang pupukaw sa atensyon ng mga tao. At kung aakalain na mahirap ang pagbubuo nito, ay huwag mag-alala dahil madali at aabot lamang ng 2 minuto ang pagbuo depende sa hugis. Depende naman sa laki ang presyo ng mga puzzle lanterns na ito at pinakamura ang 150 pesos para sa mga maliit na bersyon at aabot naman ng 5,500 pesos kung bibilihin naman ang pinakamalaki nilang parol. Maaari din bilhin ito na nakakalas upang makaiwas sa bitbitin at tuturuan nila umano mga customer upang sila na mismo ang mag-a-assemble ng parol sa kanilang kanya-kanyang tahanan. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Nasa 300 children with special learning needs ang nahatiran ng regalo at ngiti ng mga miyembro ng Kota International, Pampanga. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng pagdiriwang ng 27th anniversary ng Kota International sa lalawigan. May ulat si Felix Barrios.
306 na learners with special education needs sa San Fernando Elementary School ang tumanggap ng maagang pamasko mula sa Kota International Pampanga. Biyernes, December 16, bahagi ang gift-giving activity ng 27th anniversary ng grupo. Ayon kay Nani Garcia, presidente ng Kota International Pampanga, sa kabila ng mga limitasyon dulot ng pandemya, ay nananatiling adapted school ng kanilang organisasyon ang San Fernando Elementary School. During the pandemic, kahit na noong 2020, 2021, and then this 2022, nag-offer pa rin kami sa kanila ng tulong. Mga school supplies, hygiene kits. So, and this time, para masaya rin yung Christmas party nila, may konti tayong palaro from Jollibee and then toys para sa gift giving. Masayang-masaya raw ang grupo dahil muli nilang naisagawa ng personal ang paghahatid ng mga regalo sa mga bata ngayong Pasko. Very, very happy kasi nga, for the first time, face-to-face na naman ang classes nila. So they had the chance na naman to support them face-to-face. Bukod sa tinanggap ng mga regalo, higit na ikinatuwa ng mga bata ang karanasan na muli silang magsalo-salo at makapaglaro ng kanilang mga kapwa mag-aaral. Kasi yung Christmas kasi sa mga batang special, iba. Parang hindi lang siya basta giving gifts eh. It's the parang bonding nila sa isa't isa. Tapos makikita nila yung sharing of goodness ng hindi lang siya basta material. It's the heart that comes with it. So yun po, for 10 years. Nagpasalamat naman ang mga magulang ng mga learners dahil hindi raw maitatanggi ang kasiyahan ng kanilang mga anak sa naging aktibidad. Nagpapasalamat po kami na nabibigyan ng mga ganitong pagkakataon ang mga anak namin. Sana po marami pa po silang mabigyan ng mga ganitong parang exposure or tulong sa mga ibang bata pa kahit hindi po sa mga katulad ng mga bata, ng mga anak namin. Samantala, asahan naman umano na patuloy na maghahatid ng tulong sa mga nangangailangang sektor ng komunidad ang Kota International Pampanga sa mga darating pang panahon. Napaka-importante ng partnership which unfortunately during the pandemic dahil lahat na medyo nahihirapan. Sa mga darating. Of course, they would expect more from Kota. Yung service namin sa kanila tuloy-tuloy yan. It will never end. Ako po, si Felix Barrios, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. At yan po ang ilan sa mga kwento pamasko na nakalap ng CLTV 36 News. Naway magsabi pong inspirasyon sa bawat isa sa atin ang mga karanasan ng ating mga karehiyon tungkol sa muling pagbangon, pagkakaisa at pagpapahalaga sa kapwa. Asahan po ninyo na magpapatuloy ang CLTV 36 sa paghahatid ng mga impormasyong makabuluhan para sa ikagaganda at kaulad ng ating komunidad at lipunan sa mga darating pang panahon. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo. At bumabati muli ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.